Hello everybody, si RC Totsto. Ang topic natin sa ngayon, kung paano itago ang iyong bilang ng subscribers sa YouTube. Sa pamamagitan ng pagtago ng iyong bilang ng subscriber, hindi ito magiging visible sa publiko sa YouTube. Makikita mo pa rin ang iyong bilang ng subscriber mula sa YouTube Studio. Kaya meron kang option kung ito ay gusto mong gawin public or private. So ang una mong gawin ay mag-sign in sa inyong Google account, pumunta sa YouTube apps, pumunta sa YouTube Studio, i-click ang setting, channel, advanced setting, at huwag kakalimutan i-uncheck ang bilang ng subscriber at i-save. So samahan niya ako sa next page, papakita natin yung buong instruction. Pumunta sa page ng Google at hanapin ang Google Apps, i-click, and then i-click ang YouTube apps. Sa kanang bahagi sa itaas, i-click ang iyong logo. Tapos hanapin ang YouTube Studio. Ngayon, makikita nyo pa rin dito sa page ng YouTube Studio ang inyong subscriber count. Hanapin yung setting nasa kaliwa sa baba. I-click. Then, go to channel. I-click pa rin yon. And then, click pa rin yung advanced setting. And scroll down. Tapos, makikita mo dyan, may check yung subscriber count. So, i-uncheck para mawala na yung subscriber count sa page mo. At huwag kakalimutan, i-save para hindi mawala sa setting. So nakikita nyo pa rin sa YouTube Studio yung subscriber count nyo. Pero pag pumunta kayo sa channel nyo, click ulit yung logo, go to channel. Yan, wala na siya. Wala na yung subscriber count. So thank you for watching. So see you on next tutorial. Huwag kakalimutan, subscribe, comment, and likes. Thank you.